Para po sa mga gumagamit ng CR, tulad niyan, may balat ng shampoo. Ito po yung basurahan. No? Ito po, ito yung basurahan. Dito po nilalagay yung mga basura. Dapat ang wifi nila. Good morning, everybody. Hello. So before we go to the Mamshi Eatery, I'm going to visit my nilabhan na damit. Ha? Basa pa? Naglaba mo, Nina? Kanina? Naglaba ka? Kasi yung mga nilabhan ko kagabi, medyo tuyo naman na siya, kaya lang iba pa rin pag naarawan. Ang baho talaga, parang may patay na daga. So kamustahin na natin yung ginagawang ito yung ito pala. So kahapon, pakita ko sa inyo mamaya yung ginawa nilang pagukay dito. Ngayon naman, nilagay na siya ng mga ganito mga bato. Grabe, no? Ang daming bato. Ang galing sa ilog. Para maiano ng tawag dito, mapatag siya. Mabilis mapatagan ng ng lupa o ng semento pag inayos na yun dito. Ang ganda nito. Ano ba to? Magiging bahay. Kaya ito, kulungan. Panibagong ano ba to? Ano ba matatawag natin dito? Ayan, o, diba? So dito magkakaroon ng bagong tambayan ang mga beks. Bato, puro bato. Kaganapan. Nagpadingas na dun si Brenda kasi Bimbo. Over here, Nina and Batingting is making laba-laba. Na baka biglang umulan. Palihog ko, ha. Mamaya ba pasabay? Sa haon? Kaaga nila mag... Andito na po si Madam. As you can see, kita nyo naman, Prince sa Prince. Prince sa Prince. Ikot na tayo. Kamusta, ha? Kaya nga para meron ako bago ako makapuntang tindahan. May mga nag-overnight and nag-stay. Sosyal, daming alak. Andiyan na sila. Oh. Dito na pala sila. Si Argel o si... Mag-pickleball na ba? Si Argel o si Brito. Nahanap ko. Yan. Oh, pak. Ito brush, oh. Kumana ang brush? Nag-paint. Pinuntarahan na pala siya. Imbis na ano. Mas okay siya na gel.
Pag nakapintura. Pero parang lumiit. Yan. Yan yung mga putik na eh. Hee! Ano yung mga bulaklak? Inano na ano niyo yung mga inaano ng mga aso yung bulaklak eh. Go supervisor pak ana. Supervisor and the managers. Oo. Sila po kasi naka-schedule. Oh, tapos na kasi, patapos na kasi sila. May pa, wala pa daw sa. Oh, doon pa pala eh. Doon ka na ano, Mars, doon ka sa kabilang dulo na oh. Hindi, wala kasi ano na, walis, ano ba? Tsaka tubig, no? Oo, so ano ba? Ayan. Ano ka, ha? Oh, yung manager, oh. Yan, tama yan. Pag manager, dapat sa'yo nagsisimula yung paglilinis. Dito naman tayo sa swimming pool. Parang gusto ko maligo na maaga dito. Diba, para sarap ng tubig, malamig. Ayan, tumba na. Para po sa mga gumagamit ng CR, tulad niyan, may balat ng shampoo. Ito po yung basurahan. Na, ito po, ito yung basurahan. Dito po nilalagay yung mga basura. Dapat ganun po. Hindi po porket nagbayad kayo ng entrance, paigiralin nyo na yung kabobohan ninyo. Hindi nyo na alam kung nasan yung basura. Hindi nyo na alam paano gumamit ng tamang CR. Yan! O, di ba? Mabango na po siya ulit. Malinis na ulit. Pwede na ulit gamitin. Masarap magpupo, mag-ihi. Kapag mabango ang CR. Diba sa umaga? Wala na. Dating second floor medyo mas mataas-taas yung Isa pa isa. Nagawa na otro. Pero di lang isa, mga 5 hanggang muwa, ano, pwede dito magsumpa, pwede magsumpa. Mag-imo na sa designated area na pwede sumbahanan kay. Kasi pag sa 30, puno pwede na bulata pa, dito na po. Mag-imo hanggang pa, mag-imo dito ay na, mga 5 ba? stainless ba? Meron kami provided dito na sumbahanan, sigarilyo. Sorry, stainless mo na yan. Kalkero. Ano ba, bo? Doon saan? Oy, pag imo ko dito kasi kanang kanang pagkuan para pwede mo diyan change pa. Pag natanggalan ni tanan libyuhan, pag magluto sila kuan ay ilang sigangan. Magbebenta kami ng kahoy dito guys, tayo naman. Sirada ba di mag-supply ka dito? Ayaw naman sige. Alin? Bimbo?
Abot ah. Sa akin nga yun, stainless. Pwede yan. Yung may Sa akin nga yung board. Ayaw mo na ano. Ay nga yung board. Ano ba? Nagpagawa kasi siya. Kaya nga board. Dali. Hawa pa nila! Apa naka-seal? Kapit naman 1,000 kung naman sa klase. Dapat sa akong kuan ba? Dapat ang dami sa buko. Ang damit? Pera? Ayan, mga anak. Ah, Mga kumin kasi. Sana all, yung iba kumakain ikaw. Nag-ugas pa. Kasi yung video mo mag-ugas ka. Nagko-ganbis. Dali ka kanina na puno. Gapos, nagyakot ng bato. Dali ka kanina na ako eh. so ito ah. Ito pa rin sila. Kami kayo. Hindi lagi kinaghan mo. Asin? Hindi na ko. Wala. Parts? Boss? Stop.
Mars, magwalis na, Mars! So yan guys, I'm done with the brushiness. Mars, benta ko lang bumalik ako. Kalo. Nag-ano ko ng CR. Kanina ka pa nag-video, naka 20 minutes ka na. Yan yung maganda pag-banding. Imposibleng naglinis ka. Hoy, Tuyo, nag-vlog ako. tuyo pa yung paa niya. Ang ingay nyo. Oh, ganyan siya. Kaya nag-vlog ako, ang ingay nyo. Ano sasabihin natin? Nag-outro na ako. Oh, go. Ayan. Ulit. Oh, ayan, para makompleto. So ayan na nga guys, tapos na akong maglinis. Tapos na kami maglinis. Mag-outro na tayo. Alis dyan. Ayaw niya akong kalaro. Hawa. Ayaw niya po akong kalaro. Ang hirap nyo. Hindi ako nangyayari. Mars, walis, Mars! Tuyo pa yung paa mo. Malinis pa yung paa mo. Ay, representative niya pala si Pards. Ano si Pards? Elan, may klase ka pa. May flag retreat. Siraan sa video mo, tumulong ako dito. Asan yan? Ikaw, ngayon pa palang pupunta. Tumulong na raw si Mars. Kumuha na siya ng sabon. So, for that mga moms, see you later sa aking video. Punta naman ako ng aking tindahan. See ya, babu. Ito naman na yung ating mga boys. Ayan, sila yung kumukuha ng mga bato papunta doon sa likod. Doon sa bagong bahay na ipatatayo ni Brenda na 5th floor. Ayan, 5 palapag ipapagawa niya kaya dapat maraming mga bato.